Ay, nako. What's up guys? Don Vinci here for today's vlog. Punta tayo ng Baler. So yes guys, babiyahe kami ng Baler ngayon. Kasama ko nga pala si Downshift Casey. Ayan, gamit niya yung kanyang Kimco. Ako naman, si GG. Yes guys, si GG ulit ang gagamitin natin. Tagal na natin hindi nagamit tong si Supra GTR 150. Anyway, bago ko simulan ng vlog na to, gusto ko muna pasalamatan syempre Mitas Tires, para sa Mitas Tires ni GG. Maraming salamat, Mitas Philippines and Mark Motorcycle Parts and Accessories. Mitas Tire Center by Team Mark. Stiga Zone para sa decals, reflective decals ni GG. Spider Philippines and MT helmets para sa aking MT Thunder SV. Adriatico para sa aking tube mask and hoodie. Yan. Ay, nakalimutan ko. Ayan pala, Memory PH Freedcon para sa aming intercom. Yan, alam naman kay Casey. T-Max, bro. T-Max. Yan. Inom lang ako ng energy drink, tsaka kakain ng biscuits, and then maya maya take off na rin kami. So update ko na kayo kapag paalis na kami, okay? Magta-take off na kami, and compute din natin kung ilan na yung magagas natin for today. Kasi last time na sumali ako sa endurance, yung full tank ko umaabot ng 100 kilometers lang. Pero sa bagay, medyo rat-rat din kasi ang takbo namin nun. Pero sa ngayon, ang tinakbo ni GG is 8,169. Tingnan natin kung ilan na madadagdag. At the same time, pag nagpa-full tank tayo, compute natin kung ilan ang gas consumption niya. Tingnan ko na si Casey. Then, biyahe kami puntang Baler. Lakas! Hindi, mas okay naman na magsayang ka ng gulong kaysa magbusina ka. Problema na kung may pambili. Ang worst pa, what if hiniram niya lang yung sasakyan? Ayun, taas na ito. Buti na lang maganda ang suspension. Wala, diretso mo. Diba? Kaya mo naman. Abot po ba 300, boss? 200. 8179. Lagay tayo note 188 / 3.2 liters. Full tank tayo dito sa pote. Tingnan natin kung abot ba tong full tank natin hanggang Dingalan. Kasi yun din ang isa namin yung pupuntahan. Ito muna kami ng Dingalan, then saka kami magbabaler. Dito sa may harapan, naka-hazard. Bagal na ako. Naka-stoplight dito. Hindi ako sa left moves pero nasa left ako. Nakikita mo ako. Okay, dito tayo. Kaya mo sumingit dito sa akin. Overtake kasi ako dito. Sundan mo lang ako. Bibilisan ko overtake ako eh. Okay, pasok. Clear. Nag-green na rin. No, nakapasok ka. Sige na. Dito ka sa left, malubak dyan. Oy! Wala akong ABS. Laredel bypass na kami. Ito lang ang kalaban namin mamaya or sa pag-uwi namin. Ito. Yan, yung traffic na yan. Sana lang sa pag-uwi namin. Hindi na namin experience yan. Walang yan, akala mo hagdanan yung kalsada dito. Saka napakadilim. Mula dito sa bypass, possible mga umaga na rin kami makarating ng Dingalan. Wala, magpipicture-picture lang kami dun. Masabi lang na dumating ng Dingalan. Pero ang pinaka biyahe talaga namin, ang pinaka destination namin is sa Baler. Halos 1 hour ang pagitan ng biyahe from
Baler to Dingalan. Kaya naisip na rin namin na puntahan yun. May tricycle dito nakastop. Tapos may motor na nakastop din. Kasya naman, kaso businahan mo kasi mamaya biglang gumalaw May harang pero kasya. Clear pa rin. Clear pa rin. Eto, dead end na. Ay, hindi pa. Saan tayo? Left, right? Babagal ako. So, sa right. So, yun guys. Quick update lang. Hindi ko sure kung nag-record pa kanina, pero nandito na kami ngayon sa Nueva Ecija. Kakapasok lang namin. Sunod na pupuntahan natin, Cabanatuan, ganyan. Ilang kilometers pa? Malayo-layo pa, mga isa't kalahating oras pa ang biyahe. Hindi rin kami mapagmabilis kasi puro truck, tapos di namin masabi yung mga lubak yung motor ni Casey, hindi naman design sa mga lubak yan. Mahal pati ng mags niyan. Kaya lang din siya mag-overtake, patakbo ng mabilis. Ako naman, hindi pa nadadala. Pero tiwala rin naman kasi ako sa suspension ng bike ko. Pero syempre, ingat pa rin. Puro mga bayan yata itong dadaanan namin. Kaya ako na lang mag-update kapag may mga ganap naman na sa biyahe namin. Ilan na tinatakbo natin? 138. Nakaka na ako. Hindi yung consumption ko kasi 8285. Nakaka 110 kilometers pa lang sa akin. Pero nakaka 2 bars na ako. Sinibak ng City 100. Namiss ko bigla ADB ko Buti na lang talaga di Aerox dinala ko. Alang iya kung Aerox na ko. Ang sakit sa kamay nun. Good thing na lang din talaga GTR. Ang tanong, gano'ng kahaba to? Pero sinisibak-sibak lang tayo. Tricycle. Ari. Ayun, nakikita ko na yung dulo. Hindi, okay na rin itong mga bato. Wag lang talaga yung parang literal na buhangin. At kahit pa paano may traction pag gulong natin Yung mga buhangin wala na Hindi pa ba dito? Diretso pa doon? Diretso pa? Naku po, haba pala. Boom, sibak ng Mio. Wala pati ako ABS. Record. Yung handle, yung tawag dyan, brake lever ko nanginginig sobra. Dito pa rin ba tayo dadaan pag pauwi? Palengke. May luwak dito sa gitna. Kumusta kaya yung daan dito kapag umaulan? May po kayo? Bakit? Ay ko. Ha? Hindi. Ay, gago. Ay, nako.
Ayan. Sige na, bili ka na. Wala akong D7. May D7 ka dyan? Wala naman akong ginalaw sa tools mo eh. Kung ano yun lang yung nandyan, yun lang yun. Wala akong nilabas dyan. Kaya hindi ko lang kung may D7 ka. Maalalayan mo yung motor ko.